At eto na nga mga guys, no, ang aming full vlog sa Dampalit Falls, Los Baños, Laguna. Kahit ba to, ano? Hiking. Hoy, so ito, palit tayong bike. Ito yung ride na naging hiking. Kasi mapapalaban talaga kayo ng akyatan dito mga tropa. Oh. Kaya kita nyo naman ako, buhat ng buhat. Pinagbuhat ako ng misis ko ng bike niya, tsaka bike ko. Buhat! Nature trip nga, di ba? At sa puntong to ay matatanaw na namin ang Dampalit Falls. Pero syempre, bago kami makalapit dyan ay talagang buhatan na naman. Pero syempre, alam niyo yung masarap sa pakiramdam, no? Yung sobrang pagod na pagod ka pero worth it. Kapag ka nandun ka na sa mismong harap ng spot, no? Ayan, tulad niya, napakaganda talaga dito, guys. Wow! Ito na siya. Dito na ang Dampalit Falls from the Spine of Laguna. Wow! Dampalit Falls. Ano?